What's up mga kabisi? So ngayong araw guys, iba-vlog natin sa inyo yung kung makikita nyo dyan sa ating title mga kabisi, no? So yung pabahay na binigay ni Harabas sa kanyang mga ka-teammates mga kabisi. So ipapakita ko sa inyo guys yung pagsimula ng bahay ni Pongloy mga kabisi. So ito guys, bago lahat, kilalanin muna natin si Pongloy mga kabisi. So please watch this mga kabisi. Ayun. Pong, ano daw ang iyong totoong pangalan? Romel Catro. Ano? Romel Catro. Catron? Spell mo daw. U-U-I-A-T-C-H-O-N. Hala, ang Pong ni Ronel. So Ronel, no, anong gusto mong tawag ko sa'yo may interview? Pongloy o Ronel? Hindi ko lang lang. Pongloy lang na. Ilang taon ka na daw, Pong? Ikaw siguro. Diretso lang. So kailan ang birthday mo? March 23. Ala! Malapit lang kami ng birthday sa isa't isa. Ilang kayo magkakapatid? 4. Una sa patlo. Huli ako sa tatay. Sa 4 ng magkapatid. Ako ang bunso na. So, una sila ako. Isa lang. Yeah. May kapatid ka sa Sa una, 3. tatlo. Tapos sa... Sa pangalawa ako lang isa. okay. Magkakapatid kayo sa tatay. Oo. Okay. So yun guys, nakita nyo na yung simpleng video na ginawa natin mga kabisi, no? So meron na tayong idea kung sino si Pongloy mga kabisi. So ngayon guys, bakit nga ba nag-bahay si Pongloy mga kabisi? Bakit nga ba? Saan ba galing yung pabahay ni Pongloy mga kabisi? So kung maalala natin mga kabisi, sa Harabas channel mga kabisi, yung episode 210 mga kabisi, kung saan namigay ng regalo si Harabas mga kabisi, dito niya yun in-announce mga kabisi. So ito yung video na kung saan in-announce ni Harabas yung pabahay na ipapamahagi niya sa kanyang mga ka-teammates mga kabisi. So ito guys. Pong, ano na waso Pong? Speedless si Pongloy ah! Thank you! So yun mga kabisi, no? So napanood nyo na kung saan nga ba galing yung pabahay ni Pongloy mga kabisi. So ngayon naman guys, sisilipin natin yung panimula ng ginawang bahay ni Pongloy mga kabisi. So ito na mga kabisi.
So yun mga kabisi, nasimulan na nga talaga yung pabahay ni Pungloy mga kabisi, no? So simple lang naman ata yung makikita natin sa video kasi kakasimula pa lang. So pag-layout pa lang yung ginawa nila mga kabisi. So ayun, at least meron na siyang sariling bahay mga kabisi. So masasabi ko lang sa Team Harabas mga kabisi, no? So magaling yung pagmamanage ni Harabas ng kanyang mga kasamahan mga kabisi, no? So sana all mga kabisi. So napaka-humble kasi na tao talaga si Harabas mga kabisi. So Harabas, thank you po. Kasi napaka-bait niyo po at napakagaling niyo pong makisama sa yung mga ka-team o mga ka-members mga kabisi. So ang galing. Thank you thank you sir sa yung mabuting puso. So guys, humihingi din ako ng favor sa inyo. So supportahan din natin ang Harabas mga kabisi. Kagaya ko, kasi solid supporter talaga ako ng Harabas mga kabisi. So lahat ng videos nila pinapanood natin. So inaabangan natin yan araw-araw mga kabisi. So minsan napupuyat tayo dyan sa kakapanood lang ng kanilang vlog. So maganda yung vlog nila mga kabisi. Nakakatuwa kasi lahat sila funny mga kabisi, no? So yun. So hanggang sa muli na vlog mga kabisi. So maraming salamat sa panonood nyo sa aking vlog at saka sa suporta nyo na rin mga kabisi. So hanggang sa muli, ito ulit ang inyong kabisi na nagsasabing be happy. Smile lang my baby. Smile. Always happy. God bless. Bye bye. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.